So, maraming salamat po sa ating kapatid. At sa mga magulang po namin at kapatid na hindi po nagkaroon ng pagkakataon magbigyan ng makapagsalita dito, makapagbigay ng mensahe. Meron pa naman po tayong pasasalamat bukas. Mag-umpisa po ng alas 8 hanggang alas 12. At ang choir po ng Bayan ng Jerusalem, matsula pa po. Matsula po rin choir ng Bayan ng Jerusalem. Ay kayo po tutri, choir ng Bayan ng Jerusalem. At kayo ba po magsadya lang naman din choir ng sulungan ng Bien? At kay banda po ng choir, magsadya po yung Mano Michael David para po pamakas ang pananalita. Magsadya po rin choir ng sulungan ng Bien.
Susunod po yung choir ng Sulu Ningye. Pagkatapos po ng choir ng Sulu Ningye, maghanda po si Hermano Michael David para po sa pangwakas na pananalita. Pwede na pong pumasok yung choir ng Sulu Ningye.
maraming salamat po sa awareness sa India. At para po sa pagbukas na panalita, tinatawag ko po si Hermano Michael David. Ang puri at pasasalamat sa ating Panginoon. Ang unang nanaabot ko ngayong gabi ito, mga minamahal po namin mga magulang at mga kapatid, isang magandang umaga ang aking pinaabot sa inyo. Maraming salamat po, di ko pala tayo tulog, kala ko tulog na tayo eh. Isang napakalaking pasasalamat ang aming pinaabot, lalong-lalo na sa lahat ng dumalo sa apat na pasasalamat ng gunduyan namin dito, lalong-lalo na yung mga nagbata sa mga tungkulin at tapusin ang program namin. So maraming salamat po dahil sa ginawa natin ito. Yung pong pangako niyang putong ng korona ng buhay ay pwede po nating tanggapin dahil po sa mga karunungang na pag-aaralan natin sa eskwelahan ng buhay. Lahat po tayo ay unti-unting umuunlad. Bakit po nasabi ko umuunlad tayo? Dati po kapag sumapit na yung alas 10, 3-4 na taon na lang po yung natitira. So ngayon po, alas 11 na, maraming tao po yung nandito. Yung sabihin ko, unti-unti umulad na ang ating kapatirang espertista. So maraming salamat po sa lahat ng dumalo, sa pangunguna po ng aming Pangulo, 10 ng aming mga kasamang opisyal, ay hindi lang po para 10, mas marami pa. Ano po? At kasamang mga miyembro, ang taus-pusong pasasalamat sa inyong pakikisa sa aming anibersaryo, at sana po hanggang sa araw pa na darating ay magsasama-sama tayo sa eskwelahan ng buhay. At ang bawat tungkulin natin ay makakamit hanggang sa kaharian ng buhay. At muli, maraming salamat po. Ito na lang po ang aking masasabi sa inyo. Maraming salamat po sa aking kapatid. Announcement lang po, ang Sentro po Balenbayan Jerusalem, Phase 1 sa Pambayabas, Resettlement. Nag-invite po sila sa kanilang pasasalamat sa May 20, araw po ng linggo. At pansamantala po, pinuputol po natin ang kasayahan po sa gabi ito. At bago po tayo mag-iwalay, maghahin po tayo ng isang pasasalamat na pangungunahan po ni Hermano Carlos Grada. Yoshida na po rin ang puso, katakantahan po ng lahat naman. O pagparing pa, nakalasalamat. Kay ba't na po yung kayong pamiyayin, Diyos ko sana ganap langitan. Piras yung kayang harapan, dingay mga reti. At ikipong anak mo nung makananang may tipon kami, kapamilatan daring kayang pangako. Diyos ko, tiro may yung paralan, panmalyaring ding malaw, makanya na pong miyabi-yabi at may lang pasalamat kayo. Ipangili pong mayari na yung labis-beresan ng kayang pasalamat. Sana ginubendesyon ng mukengan. Malyari sanang midapok lang din ang galamano o tinapi biging pamangan ng kayang puso espiritual. Sana Diyos ko ay malyari magpusbus ding lunan ng minune makanya na sanang bikabit karing balang puso mi ipambanal dito pong ay mingareti sana makanya lang matanggap kayang banadayarapan. Salamat po ngayon yung kakawani na kami sana hanggang mga lawo patnubayan mo lang bendesyonan mula
muli lang sanang payapa at bitbitan day kang maragula pakinabang kapamilalang day pa rin paman ng daging sibol na imbi sana Diyos ko manatili ka rin balang puso ni ipaw rin namo rin suyo ni panalangin di kanya ni oras sana tanggapan mo lang tanggapan nila naman tanglugod mo po ang pamipala manatiling kapayapang manibag ngayon yung gamukas yan ang sabi pa maya pa rin po kayo. Bukas po mag-start yung kaya katala pong programa alas 8 gaya pang alas 12. Salamat po. May pabili po. Kaya